Hindi ba si Papa yung ano mo, nag-zir-zir sa'yo mo? Good morning, Philippines! Hello, Ma. Ano yan, Ma? Kumusta naman yung mga kapatid ko dyan? Sabihin mo naman sa kanila, Ma. Sa kanila na huwag na mag-anak-anak. Masyado. Kasi mahirap na. Ngayon, graduating ka na nga sa ano, graduate ka na pala nga sa ano, sa pag-anak-anak. Ngayon, nagbabantay ka na naman ng mga, ano mo, mga apo. Yun naman yung mga binabantayan mo kasi ang dami na. Sabihin mo sa kanila, mag-control sila or wag na magpaki-jir-jir dyan. Enough na yung jir-jir-jir, okay? So, pag may sweldo na ako dito, ano na lang, tatawagan na lang kita ulit. Nagpadala na naman ako sa inyo. Magpadala ako. Bahala na wala akong panty dito, pang biling panty. Basta kayo mapadalan ko kayo. So, yun lang. Sige na, bye. Sa ulitin ulit. Hello. Mama, Papa. O, ano yung mga binibili ninyo sa pinadala ko? No. Ha? Bakit ganun yung binili ninyo? Pinadala ko man yung para sa bigas. Oops. Anyari? So, mauna, yun na lang yung kakainin ninyo. Yung ano, loto. Yung mga surprise at saka, lasto. So, pag hindi kayo nanalo, edi yun. Yun na lang yung kakainin ninyo, yung resibo. Salong ka talaga, bigas yung pinaano ko sa inyo. Tumaya kayo ng luto. Nanalo na ba kayo? Bumili ba kayo ng ano, Ma? Yung sabon panglaba? At saka yung asukal? Saka yung, yung dried fish? Kasi ano siya, yung buwad. Hindi kasi madaling masira yun. So maganda yun pang pang stock ninyo para may kakainin kayo. Tag-ulan ba? Kung tag-ulan, yun ang kakainin ninyo. Bigas. Bigas at saka dried fish. Huwag kayo masyadong bumibili ng mga kahit anik-anik dyan, ng mga karne. High blood kayo dyan. Para malaking gasto, high blood. Sana hindi naman, yung na lang, gulay. Bibili kayo ng mga gulay. Alam nyo ba kung anong dapat bilhin na gulay? Yung munggo. Kasi kapag ibuil mo, marami ng dagdagan mo lang ng maraming tubig. So lahat na kayo mabubusog. Ba't umiyak ka? Inday, ba't umiyak ka? Kaluka. Ano na, yung kapitbahay mo, inaway ka? Bakit inaway ka ng kapitbahay mo? No. Huwag kang magpatalo. Inaway ka? Dahil hindi ka nagbigay ng asin? Ay naku, talaga yun lang dahilan. Na inaway ka dahil walang asin kang binigay? Bakit hindi mo ba binigyan talaga ng asin? Ginawa ko asin pag-awayan. Kaloka naman tong mga tao dyan sa probinsya. Kahit asin mag-away-away. Bigyan mo nga ng isang sakong asin para hindi ka naawayin. Kaloka ka naman kayo dyan. Sige na, oy. Pahiramin mo yan ng asin. Pahiramin mo yan kung kahit ano para hindi ka kasi masakit sa dibdib kapag maraming kaaway. Sino ba yung ama ko? Bakit ganito yung mukha ko? Hindi mo naman ako kamukha. Saan ba ako nagmana? Bakit kakaiba ito? Kakaiba na talaga ito, Ma. Hindi ba si Papa yung nag-zir-zir sa'yo, Ma? Saan ako nagmana? Ba't ganito yung mukha ko? Yung Papa ko hindi naman ganito. Mas worse pa nga yung mukha niya pero okay. Naku, anyari? Bakit ganito yung mukha ko? Halabis at kahit anuhin ko man yung mukha ko ganito, hindi na talaga magbabago, Ma. Ano bang ginawa ninyo? Yung kapitbahay ba yung ama? Kapitbahay yung ama, no? Kasi kamukha ko siya, no? Kamukha ko siya. Rockabye, rockabye.